Dito pa ako sa parish namin. Meron kaming Hermandad Christmas party. Ayan. Nag-distribute ng mga gift sa mga maswerteng nakabot. Sabay din pala kami nagpadigdig. Number 19. 19. Ito po yung mga cluster leader ng parish namin dito sa San Fernando. Bali, Christmas party din namin ngayon. Kurang dari Rikoso 22 Hindi ka na maglabas. 20. Number 20. Number 20. 20. Nanti ako. Sunod. Sana all may gift. 20. Siguro. 23. Pagkakasal kita 23. Sa ibon mo sa panis. Sunod po 24. Silver. May dua po, hindi. Natata. Mabuhat kita. Si Father Gio. Mabuhat po. Yung nagsasalita. Yung nag-distribute ng gift para sa mga cluster leaders dito sa St. John the Baptist Parish. Okay. Sige. Gusto ko po lang sila nalala pa. Pero po sila ka gusto ko nila pa. Mayo na. Okay. Number 6. Number 6. Number 19. Yes, sana lahat may gift. So, pasensya po sa swerte, masarap lang po ako sa iba. Ha? Gusto ko i-answer ko iba sa December 14 alas 8. Iba po sa long ticket na dumating po sa General Audience 300. Kaya po si gusto o makaakit nito, gusto ko magagaling na po sa kuya. 300 pesos na. Concert po sa Pasko, hindi para sa laman. Ano po? Kasi po, kung si iwawalan mo ang isang kusina, si gusto po mag-bagal, mag-ipakan po kami. Ano po? Okay? Ano po? Marinig na po namin ang gawas.
Salamat po sa inyo pong pagkakiti. Salamat po sa mga opisyalis sa pagkakita. Salamat po kayo sa inyo. Okay? So, sa mga programa po, sa mga barangay, magpipili na po. Bikan, pagkakita, dinawasagan, sa pagkakita, Tulibasyo. Ito po. Ito na po. Pagkakaroon sa ito po, pagkakaroon, Biba, Puno, Puno ka. Bukal, Puno, Marami. Pagkakaroon po ito po. Tulas-tulas, ito na po. Bibiba, Bibiba, Tulas-tulas, ito na po. Alianza, Terus, Diluan, Dibantu, Filipina, Terus, Terus, Dilupasan. Isi pagkakalitasyon, kita sa PPCR, si Panginoon, isi pagkakalitasyon, mahal po kita, division sa karena, makas po kita, sana po kita sa mga magkakaroon, sa mga pamilya, makahilin na po kita sa mga sikimalikan, ano po. Kasi bago po matapos, pinag-isip po sa inyo, matagay po mga pag-iisang po na naman na iligusin po sa inyo, Hermanos de San Jose. Hermanos de Hermanas de San Jose. Kaya po, ipapakilala na sa inyo po mga akong si Kaibigan, kuminsin po medyo maraming tayo sa Hermanos de San Jose. Hindi ka naman po sila, papaano po sila matapos sa pagkakaroon ng pagkakasyon ng mga pinakapasyon. Ngunit pasara po, sa tingnan po po sila. Dapat po ang hermandad, ang hermanos, isa na sila. Pagkaibahan po. So, si mga bato, makanap talaga. Pagkatapos po namin, ang mga pag-iisihan po, kapag po po. Sa harap ng Ama, Api, sa Espiritu Santo. Salamat po po naman sa pagtawag sa mga biyaya ng pagkakas po. Sa pagtawag namin ng pagkakas po sa silahan, sa parokya, sa mga pagkakas. Papasalamat po rin ang kapatawa na makapag-isod sa iyo. Sa pagkakaroon sa kaalis sa iyo pag-ikot, sa pagkakaroon ng tao, oras sa iyo mo, para sa pagkakaroon, para sa pagkakaroon, sa iyo ito'y sana po. Ang pagkakaroon, malalaman kami sa pagkakaroon. Tawag mo kami mag-uusok, entusiasmo, pag-uumilihan, maraming salud sa sabayang palapos ng pag-ikot. Magdali kami sa pag-ikot. Magtagal kami sa tao ng pag-ilisigan. Ibagulan na, pag-ilisigan naman sa mga pamilya, mga kalagang sa bukay, huwag na dahil itong palayot ng mga panahon ng Pasko. Yan manuot sila sa bahay ng kamangkahan. Maliban ng mga pinakapot, nagagawag ang silang mga sa buhay padalas ng Pilipisinan. Ito ba sinahagal din, tulad sa Pilipisinan, kasi pagkatamay, inas na sila ng Pilipisinan. Ano na wala na ang mga pasalito? Dahil sila ang mga sa mga pangalan naman, nakikisip ng Espiritu Santo. Makapampasto po sa inyo, sa ito po mga ako, sa ito po mga aki, mga ako,
Tapos, ang katulad, magmamahas ko po. Limat lang po. Ang mga PCR po, mapawala ang bibig ng community. Ang PCR po,